hirap man simulan. Uy! For today's video, ay gagawa kayo ng ano. Sige, for today's video, ay meron kaming, ano? Question and answer portion. Yun. Ano yun? Question and answer portion. Anong ulit? Inulit din eh. Take 2. Game na. Yung mata talaga ni Elnor nagdala eh. Paano natin sisimulan yan? Puro tawa-tawa na lang ang intro natin. 2 minutes na pero wala tayong nagagawa. O yan. Sige. Game na. Let's start. Mag-umpisa. Okay guys, ito simulan na po natin ang question and answer. Magbubunot na si... Wala, hindi pa. Dapat gagawin ako. Meron kaming box dito at ang naglalaman ng box na ito ay, sasagot kayo, 1,000,000 pesos. Gaganon kayo. Take 2. Hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. Gandang tanghali, gandang tanghapon sa inyong lahat guys. Well, Hapon yes. na. Hello guys, ayan, meron tayong Papapel challenge. papel challenge daw guys. Ano to? Question and answer portion natin ngayon. So, kailangan natin bumunot isa-isa and then kung ano yung mabunot mo, yun lang sasagutan. Okay. So, ayan guys. Okay, una, Ate Che. Ito na ang aking tanong. Gaano mo kamahal ang iyong sarili? Oh, lagyan ng point yan. 1 to 100. Ang aking sarili. Kaya bibili ako ng KFC. Ayoko magutom. Bawal magkasakit dito sa Hong Kong. Kala ko po ba yan? Honest, Ate Eva. It's my turn. Wala bang halukay ubi naman dyan? Gusto ko yung hinahalukay ubi. Oh. Ang lahang haba naman ito. Wala bang exit dyan? Sasagot pa lang. Abutin na tayo ng 1 oras nito. Grabe ka naman. Basahin mo. Hoy, hindi ba hayop? Bagay talaga. Kasi hindi nyo Isang bagay na nangyari sa buhay mo na gusto mo nang makalimutan. Ano, may hugot ba to? Baka butin tayo daw. Hindi na, imbis na isang taon. Bagay ba yun? O hayop ba yun? Tao. Alam ko tao, hindi bagay eh. Tao yun. Tao. O ano? Oo. Pangalanan ko? O sige. Sure ka? Oo. Si Troy. Na hindi mo na. Sa buhay mo, hindi kay Si Troy, yung movie yun hindi sa life mo si Troy, movie yun. Action star yun sige. Yung movie niyan hindi ko nakalimutan ko na yung title, Okay guys, now it's my turn. Yung question guys, to my asawa, to my jowa, alin daw sa tatlo? Or to my ex, alin daw sa kanilang tatlo? Silang lahat. Mahal mo pa rin ba siya hanggang ngayon? Guys, ang asawa ay mahal na mahal. Kasi jowa. asawa yan eh. Find jowa. Define jowa. Jowa is, matamis lang. Una. Ayan guys, Elnor nang susunod guys. Gawa mo yan. Ako kung bakit mo ako pinagpalit. In English. Bakit? English. I can't imagine why you replaced me. Very good! Okay guys, second round. Pala to? Balang araw, maalala mo ako at sa panahong yun. Nakalimutan na kita. Wow, ano yun? Nakalison ba ni oy? Balang araw. Okay, someday. Wow. Someday, you will find me. Someday, you will think of me. And the time comes, I will forget you. Englisan pala ito. Englisan tayo, Sulat ako, nanginginig ako. Ay! Kinda ng mga Nahugot naman yan. Naniniwala ka ba sa kasabihan? Everything happened for a reason. Yes, 101%. Meron yan. Tapos, 1! Oh, yung hugot ng buhay ko. Meron yan. Kung ano din naman ang pinagdaanan mo. About, destiny ng life. Saan na mapait. Siyempre, hahanap ka na ng sweet. Galing na, Tim! Ayan guys, translate to English tayo. Ito ang... Ikaw ang dahilan kung bakit sa tuwing bumabangon ako sa umaga, punong-puno ng kasiyahan ang aking puso. Wow. You are the reason why I'm bumabangon in the morning. Why I am waking up in the morning with full of happiness in my heart.
Kung ikaw ay isang prutas, anong prutas ka? Bakit? Saging. Bakit? Alam niyo kung bakit? Kasi yung saging, di ba, pag binabalatan, Lumiliit. ang sarap. Tapos pag ako, nakatayo, tapos pag hinuhubaran, Ala. hindi masarap. O, yun na yun, saging ha, saging. Next. Isang bagay na hindi mo makakalimutan kay ex. Wow. May ex ako na nalasing ako. Yung sinuka ko, ano, Kinain niya pa rin. hindi. Nilinis niya. Char. Bugera talaga. Di ba? Ano ang unang tinitingnan mo sa taong first time mong namit? Siyempre, yung katawan, ako ang height ko is 5'4". Parang ako Baka naman, yung height ko ba? Bagay ba kami? Ganun din ako. Height. Isim pala tayo ng ano, no? Alam ka, nakuha ko ng ano. Si Dagul. Yung height. Ito, konti na lang. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Isda! Kusinero. Anong Lapu-Lapu to? Isda? Isda na Lapu-Lapu? Ang pumatay, yung kusinero. Translate to English. Yan. Matuto kang lumugar. Kung ahas ka, doon ka sa gubat. Kung hipon ka, doon ka sa dagat. You know your limit. If you are mistress. Wala. Umabot na sa kabit. Bakit? May kabit. You learn. You learn where you are. If you are snake, Go to forest. if you are shrimp, Go to ocean. diba? Ay, translate to English na naman. Ang haba. Walang gamot sa pagiging tanga. Kung ako sa'yo, itigil mo na yan. Baka yan pa ikamatay mo. If you're stupid, have no cure. So don't die. If you're stupid, please stop. There is no cure if you are idiot. If I were you, don't die. Doon tayo eh. Binasa na siguro. Okay. Anong bagay na hindi mo tinitipid? It's always things, bagay. Gusto mo tao? Ayaw ko na ng tao eh. Malaki ang value, doon na lang tayo sa bagay. Tubig. Okay. O next. Ako to. Translate in English. Kung masarap ako, bakit mo ako iniwan? If I were yummy, why did you leave me? Ilan ang naging ex mo? Madami. Wow! Wait, di na mabilang. Ilan? Ano, more than one. Hindi one, have a reason. Ano ang ayaw mo sa isang tao at bakit? Very nice. Ano ang ayaw mo sa isang tao? Yung cheater. Naalaya? Anong paborito mong memory kasama siya? Memory kasama siya? Siyempre. Yung, Happy ano memory. guys, happy memory, yung naglalakad-lakad kayo sa park with holding hands. Sabay kayo kwentuhan. That's all. Ano yun? Ba yan? Mahal mo o mahal ako? Wow! Bakit? Ako ano? Mahal ako kasi pag sinabi kong mahal mo, parang mahirap. Walang bal yung sarili. Oo. Pag anak ko kasi marupok. Ano tawag na? Ano tawag na? Easy girl. Hindi, pag mahal ako, May value. okay lang. Okay lang. Kasi ako naman kaya ko siyang mahalin. O, di ba? Kasi nabuti siya. Bugtong, tumingin ka sa akin, ang makikita mo, ikaw din. Ano yun? Ano, selfie? Salamin. Salamin? Salamin. Sabi niya kasi tumingin ka sa akin, sabi tapos, Translate in English is very long. Darating talaga yung panahon, ang dating iniiyakan mo ay hindi mo na kailangan sa buhay mo. Wow, in sadness experience. No? English mo. No. It's coming, di ba? It's coming.
coming 2022. It's time's coming that person that's making a very very hard that hard experience to them, and now you're you can imagine that people is not needed now in your life. You're very happy. Sige, oh. Bugtang-bugtang, lumabas, pumasok. Masarap yan. Dala-dala ay panggapos. Ano yun? Lollipop. Ang gapos, Lumabas, pumasok. sinulid. Dala-dala ay panggapos. Oh, parang ganun na nga. Karayom. Sinulid. Ito, guys. Ayan, ikaw na. Sinulid, karayom. Sinulid. Kung ikaw ay isang bagay, anong bagay ka? Bakit? Electric fan. No. Yun, mahangin. Kasi yung electric fan, pag meron kang pinipindot doon, Iikot. meron doon na hindi lilingon. Pag ako, ganun ako. Pag meron akong minahal, hindi na ako lumilingon sa iba. May hugot talaga. Anong gagawin mo kapag isang araw bilyonaryo ka na? Travel or around the world. Of course. Enjoy life. Mga bagay na ka, iingatan mo sa ibang tao. Sa akin lang naman yung ayoko ng plastic. Ay, salamat. Buti ako, guys. Buti. Goma rin ako, goma. Babasagin kami, madali kami masaktan. Ayan, ikaw ang last. Agoy, translate tayo sa English ulit. Hindi kita pinipilit manatili, kaya kung aalis ka, sama ako. I am not forcing you to stay, but if you go, I will come with you. Ayan guys, last question. Madali ka bang mapikon sa mga biro? No. Hindi. Yes! Wala akong sake. Kasi hindi naman ako sila. Baboy. Ayan guys, that's all. Mabilis mapikon, guys. Bilis lang ang masaktan. Ay! Yun lang! Ayan guys, tapos na ang aming question and answer. My name is Eleanor. And Sherry. And Brave Body Elvie. to the Philippines!